Wala nang intro-intro. Ang huli nitong ginawa, tumayo sa harapan niya, tapos ibinuka yung parang tenga niya sa gilid. Ang laki nun, tapos pulang-pula yung kulay. Parang kakasya ang dalawang tao. Bumalik siya sa pagiging normal niya nung tapikin siya ng kawayan ni Mamang. Nagulat na lang siya. Nakaupo siya sa tabi ni Mamang at may hawak-hawak na hilaw na kamote. Ang sabi sa kanya ni Mamang, "Oh, ilaga mo na yan." Nanatiling tulala yung lola ko at hindi makapaniwala sa mga nasaksihan niya. Nagsasalita si Mamang pero hindi na niya naririnig. Hanggang sa sinabi ni Mamang na, "Huy, larga!" Hindi siya sumunod. Nagtanong siya kay Mamang kung ano ba yon. Bakit ganun kalaki? Tsaka, bakit hindi siya nakakilos nung nakita niya yon? Sagot lang sa kanya ni Mamang, "Imahinasyon mo lang yon. Sige na." Pero alam ng lola ko na hindi imahinasyon yon. Nakita niya yon mismo. At hanggang ngayon, ramdam na ramdam niya yung kilabot na dinulot sa kanya nun. Ito na. Tumungtong na ang hating gabi. Samot-saring ingay na ang naririnig nila sa labas. Sabayan pa na, merong tumatawa ng malakas, hindi kalayuan sa bahay nila. Yung tawa, parang nakakaloko. Parang lasing na lalaki na hindi maintindihan. Habang tumatawa yon, naririnig nila sa loob ng bahay nila na merong mga nagtatakbuhan paikot sa paligid nila. Nakahanda na yung higaan nila nun eh. Matutulog na sana sila. Lumabas si Mamang ng kwarto niya. Ang sabi nito sa kanila, "Huwag niyong pansinin yan. Baka yung lasinggero lang natin na kapitbahay yan. Matulog na kayo." Silang mag-anak, nagsimula ng magpaantok. Si Mamang, nakaupo sa bintana habang nakatingin sa labas. Nung aantok-antok na yung lola ko, bigla na lang sumigaw si Mamang ng, "Yawa!" Naalimpungatan yung lola ko kasi ang lakas nung sigaw eh. Pagtingin niya kay Mamang, nagmamadali itong tumatakbo papasok sa kwarto niya. Ginising na niya yung nanay niya, si Nining, tsaka si Tatay Fernando. Pero yung dalawa lang yung nagising. Si Tatay Fernando, namimilipit sa sakit ng tiyan. Kaya hinayaan na lang niya. Yung lola ko nagtataka. Ano bang meron sa labas? Bakit biglang sumigaw ng ganun si Mamang? Tahimik naman sa labas eh. Sumilip yung lola ko sa bintana. Doon ay nakita niya na merong 3 maliliit na nilalang. Ang merong mahabang kamay, tapos napakakapal ng mga buhok. Naglalakad yung 3 na yon, habang merong hila-hilang malaking nilalang na nakahandusay sa lupa. Hindi naman alam ng lola ko kung ano yon. Tinawag niya yung nanay niya para ituro yung nakikita niya. Pagsipat ng nanay niya, iba ang nakita nito. 3 asong malalaki. Pero iba ang kulay nung nasa gitna. Para itong nagliliwanag sa dilim na kulay puting aso. Ang kaso lang, bigla ding nawala ang mga ito. Sinabi ng nanay ng lola ko kay Mamang kung ano yung nakita niya sa labas. Tumingin lang sa kanya si Mamang, tapos ngumiti. Yung lola ko naman takot na takot. Ang sabi niya kay Mamang, pamilyar sa kanya yung nakita niyang hinihila ng mga nilalang. Parang yun yung nakita niya nung hapon. Si Mamang naman, biglang nalungkot. Tapos yumuko na lang ito. Maya-maya pa, biglang tumulo yung luha ni Mamang. Silang magnanay,
Wala namang kaalam-alam sa nangyayari. Tinanong nila kung anong problema. May nangyari ba? May namatay ba? O kung ano? Hindi sumasagot si Mamang. Tuloy-tuloy lang ito sa pag-iyak. Napansin ng lola ko na yung 2 aso ni Mamang hindi dumidikit sa kanya. Nasa pinakasulok yun ng kwarto. Animoy, meron silang kinakatakutan. Ayan na naman. Bigla na namang bumalik yung mga nagtatawanan. Pero sa pagkakataong ito, may kasabay na tawa na yung parang lasing kanina. Marami na itong tumatawa sa labas. Sabay-sabay silang tumatawa habang merong binabato-bato sa bahay nila. Sabi pa ng lola ko, yung tawang yon ang pinaka hindi niya malilimutan sa buhay niya. Parang kinukuryente yung loob ng tenga niya. Ganun ang pakiramdam nung naririnig niya yung mga tawa. Hanggang sa nagising na din si Tatay Fernando at takot na takot ito sa naririnig niya sa labas. Lahat sila sa kwarto lang ni Mamang. Yung lola ko napatingin kay Brownie at kay Blackie. Nakita niyang nakatingin yon sa bintana. Gustong isarado ng lola ko yung bintana kaso natatakot siya eh. Baka mamaya biglang may humila sa kamay niya. Sinenyasan niya yung nanay niya na isarado yung bintana. Nung tumayo na ito para isarado yun, biglang merong dumungaw dito na itim na ulo. Tapos balot na balot yon ng parang grasa. Kasi makintab yun tapos sobrang itim. Nakabuka ang bibig nun na parang merong inaabangan. Ang sabi ng lola ko, yung laki ng bibig nun, halos kalahati na ng mukha niya. Tapos wala itong mga mata. Ang nakakapagtaka lang, hindi yun nakikita ng nanay niya. Hinila niya yung kamay ng nanay niya pabalik sa kanya. Tapos niyan, narinig niya si Mamang na yung ulo sa bintana, nagmistulang bula. Nawala na lang yun kaagad. Tumayo na si Mamang sa kwarto niya habang pinupunas-punasan yung luha niya. Sinarado niya na rin yung bintana ng kwarto nila. Tapos may mga nilalagay ito sa bulsa niya. Hindi nila alam kung ano yun, pero mukhang mga gamit niya. Matapos yan, binuksan ni Mamang yung pintuan ng bahay nila. Nakaabang lang siya doon. Panandali ang nawala yung mga tawanan. Napalitan ito ng mga angil sa paligid. Samantalang si Mamang, nakatayo lang sa tapat ng pintuan nila at nag-aabang. Sa inip niya, nagsalita na siya ng, "Kung lulusob kayo, simulan niyo na sa akin para matapos na. Inaantok na ako eh. Mamaya dumating pa yung hinihintay ko. Mas lalo kayong maipit." Pero wala. Parang nakaamba lang yung mga yon sa kanya. Hanggang sa kumuha na ito ng bangkito, lumabas ng bahay nila, tapos umupo doon sa tapat ng pinto. Silang mag-anak, hindi na maipinta yung mga muka sa sobrang takot at kaba. Kasi baka mamaya may mangyaring kung ano kay Mamang eh. Pinapanood lang nila si Mamang. Ngumunguya pa ito ng nganga habang tumatawa-tawa tapos meron siyang mga tinuturo. Sabi pa ng lola ko, parang baliw na si Mamang. Kanina umiiyak, tapos ngayon tumatawa naman. Nang biglang tumumba si Mamang sa kinauupuan niya, mabuti na lang na itukod nito yung kamay niya sa lapag. Kung hindi, bagok ang ulo nito sa lupa. Kaya naman nahulog si Mamang sa kinauupuan niya. Gawa ng wala itong humpay sa kakatawa. Akala tuloy ng lola ko, inatake na siya. Pero
Maya-maya pa, habang dahan-dahang bumabangon si Mamang sa pagkakahiga niya, merong isang malaking lalaki ang nakatayo sa likod niya. Nakaamba na parang merong ipapalo sa ulo ni Mamang. Sumigaw yung lola ko sa taranta niya. Tapos nakita niyang merong dinukot si Mamang sa bulsa nito. Tapos isinaboy niya sa likod niya. Yung nakita ng lola kong lalaki, parang nalulusaw. Nakikita niyang sumisigaw yun, pero wala siyang naririnig na kahit na anong tunog. Pagtayo ni Mamang, nilagay niya yung bangkito niya doon sa lalaki, tapos umupo siya. Saksing buhay yung lola ko, na parang ilaw lang yung lalaki na yun, kasi tumatago si Mamang hanggang sa unti-unti itong nawala. Maya-maya pa, yung nanay niya lumabas na, bit-bit ang binakuko nito. Ang sabi ni Mamang sa kanya, doon lang siya sa loob. Mahirap yung nasa paligid. Hindi kayang makita ng ordinaryong mata. Maski siya, nahihirapang makita yung mga yon. Pinapakiramdaman niya lang. Nung pagpasok ng nanay ng lola ko sa loob, ayan na naman. Yung maliliit na nilalang na nakita ng lola ko kanina sa bintana, nakita niyang naglalakad sa harap ni Mamang. Hila-hila. Yung napakalaking ahas na nakita niya nung hapon. Parang pinapakita pa nila kay Mamang na kaya nilang patayin yung ganong klase ng nilalang. Napansin ng lola ko na parang nanggigigil si Mamang. Tumayo ito tapos merong kinuhang kawayan sa bulsa niya. Parang sumpit pero kulay itim na mahaba. Agad-agad pinagsusumpit ni Mamang yung maliliit na nilalang na yon. Kitang-kita ng lola ko na parang mga bolang nagtatalbugan yung mga yon. Panay sila ilag. Tapos ang titinis na mga boses. Sakit na sakit sila sa kung ano mang ginagawa ni Mamang. Hanggang sa pumasok yung mga yon sa talahiban. Sinundan sila ni Mamang kasi talagang gigil na gigil yung matanda. Tapos nun, hindi na nakita ng lola ko yung mga sumunod na nangyari. Ilang minuto ang lumipas. Narinig nilang may nagkakaluskusan sa gilid ng bahay nila. Akala nila si Mamang na. Tuwang-tuwa naman itong si Tatay Fernando. Kahit na iika-ika ito, lumabas siya ng bahay para salubungin si Mamang. Ayon sa lola ko, itong mga oras na to, parang biglang bumagal ang lahat ng nangyayari. Yun bang slow-mo yung buong paligid. Tapos nakakaamoy siya ng mabango. Amoy sariwang bulaklak at napakatamis nung amoy. Ang sabi niya, parang pulot-pukyutan yung amoy. Ang sarap talaga. Kaya hanggang ngayon, hindi niya malimut-limutan yung sarap ng amoy na yon. Maya-maya pa, biglang nagsisisigaw si Tatay Fernando. Mura ng mura yung nanay ng lola ko kasi sinabihan na siyang wag lumabas. Lumabas pa din. Pagtingin nila sa labas, kagat-kagat ng napakalaking itim na baboy yung damit ni Tatay Fernando. Halos mawasak ito sa lakas ng puwersa. Mabuti na lang, nakakapit siya sa dating kulungan ng baboy nila. Kung hindi, natangay na siya nun. Dali-daling tumakbo yung nanay ng lola ko, bit-bit ang binakuko niya. Nagwika pa ito ng, "Pisti ka, patay ka ngayon." Akmang tatagain na ito ng nanay ng lola ko nang biglang bumagsak ito sa lupa. Pagtingin ng lola ko, merong humila dito na bata. Tapos yung bata na yon, sobrang itim, tapos sobrang kapal ng buhok na halos umabot na sa mukha niya. Mapupula din ang mga mata nito na masamang nakatitig sa kanya.
Nakikita niya sa itsura ng batang ito na kayang-kaya nitong pumatay ng isang tao. Wala na. Makakabitaw na si Tatay Fernando sa kinakapitan niya. Yung lola ko tsaka si Nining, iyak na lang ng iyak. Nakatakip na lang sila ng mga tenga nila. Wala na eh. Wala na silang magagawa. Sobrang gulo na tapos wala pa si Mamang. Nilakasan na lang ng lola ko yung loob niya. Tumayo siya at lumapit siya sa nanay niya. Kahit takot na takot siya dun sa bata, pilit niyang ginigising yung nanay niya. Kaso ayaw talaga. Para itong nahipnotismo na ewan. Ang ginawa niya, tumakbo na lang siya kay Tatay Fernando para hawakan ito sa kamay. Pagdamping-pagdampi ng kamay ng lola ko sa kamay ni Tatay Fernando, nakarinig sila ng napakalakas na iyak ng baboy. Tapos nahila kaagad ng lola ko si Tatay Fernando na para bang walang humihila dito. Yung ang gaan niya sobra. Paghila niya, niyakap niya kaagad si Tatay Fernando. Tapos yung baboy, walang humpay sa pag-iyak. Akala mo, kinakatay na. Pagtingin ng lola ko kung nasaan yung baboy, merong malaking nilalang. Ang walang humpay na umaapak dito. Hindi naman sa pagiging OA pero triple ang laki nito sa isang malaking puno ng mangga. Ganun yung pagkakalarawan sa akin ng lola ko. Hindi niya gaanong maaninag yung itsura, gawa ng madilim. Walang humpay nitong inaapakan yung baboy. Hanggang sa nakakita ng pagkakataon yung baboy, tapos tumakbo ka agad. Hinabol naman ito nung nilalang na yon. Hindi na alam ng lola ko kung ano na yung mga sumunod na nangyari sa baboy. Pero panigurado, aabutan yon ng nilalang na yon at kakatayin. Ginigising nila yung nanay nila kasi nakahandusay sa lupa eh. Habang ginagawa nila yon, may narinig silang dalawa ni Tatay Fernando sa likod nila na maliit na angil. Yung tunog, parang maikukumpara sa mga tiyanak. Paglingon ng lola ko at ni Tatay Fernando sa likod nila, bumungad sa kanila. Yung nakita ng lola kong humila sa nanay nila at meron itong dalawang kasama pa. Nakatingin lang yon. Hindi naman nila alam kung bakit hindi lumalapit sa kanila. Eh kung tutuusin, pwedeng-pwede na silang sakmalin nun eh. Pero hindi. Nakatingin lang sa kanila at parang merong hinihintay. Maya-maya, nakarinig sila ng parang sipol ng isang ibon. Ayan na. Dahan-dahan nang lumalapit sa kanila yung tatlo. Bigla namang tumakbo si Tatay Fernando sa loob ng bahay. Yung lola ko, sigaw ng sigaw kasi iniwan siya eh. Yun pala, kinuha niya yung tirador niya at agad-agad itong pumulot ng bato para ibala doon. Akmang titira na siya sa tirador niya nang biglang nagtatatakbo yung tatlo. Hindi naman nila alam kung bakit. Paglingon nila sa likod nila, merong nakaputi ang mabilis na tumatakbo papalapit sa kanila. Ang sabi ng lola ko, medyo nanlalabo-labo yung mata niya nun. Hindi niya maaninag kung sino. Paglagpas na paglagpas nun sa kanila, nakita nilang si Tatay Dadoy. Mabilis itong tumatakbo papasugod doon sa tatlo. Tapos merong nakasunod na dalawang nakaitim sa kanya. Yung tatay ng lola ko, tapos yung tatay ni Henry na isa sa mga tauhan ni Tatay Dadoy. Huminto yung tatay ng lola ko sa kanila para akayin yung asawa niya. Habang si Tatay Dadoy naman, nakita nilang inabot yung tatlo. Tapos walang humpay niya itong pinagpapapalo ng bitbit niyang matabang kawayan. Naririnig ng lola ko yung iyak ng tatlo.
Hanggang sa maya-maya pa, unti-unti nang nawala yung pag-iyak nila. Tansya ng lola ko, binawian na yon ng buhay. Hindi na siya nagtangkang lumapit kasi nakakatakot yung itsura ni Tatay Dadoy nun. Parang nagwawalang baliw. Tapos kada hataw niya, sigaw siya ng sigaw na may halo pang tawa. Matapos yun, bigla ulit itong tumakbo papasok sa loob ng talahiban. Parang meron pa siyang nakikitang kung ano. Nung nasa loob na sila ng bahay, iyak ng iyak yung lola ko kasi si mamang hindi pa bumabalik eh. Sinabi niya sa tatay niya kung saan yun pumunta. Nagmamadaling lalabas na ng bahay yung tatay niya. Pagbukas niya ng pintuan, si mamang nakaupo na doon sa bangkito niya habang merong ninunguya-nguyang nganga. Unang bigkas kaagad nito, "Yawa! Ang tagal nyo! Si Dadoy!" Sabi ng tatay ng lola ko. Kanina andun lang si Tatay Dadoy. Hindi niya alam kung saan pumunta. Maya-maya pa, dumating si Tatay Dadoy kasama yung tatay ni Henry. Binatukan ito ni mamang kasi sobrang tagal nilang dumating. Ano bang nangyari? Ang sabi ni Tatay Dadoy, merong bumagat sa kanila habang naglalakad sila papunta doon. 5 kabaong na lumulutang, tapos may 2 malaking kalabaw pa. Tanong ni mamang sa kanya, anong ginawa niya? Natatawa-tawa pang sumagot si Tatay Dadoy sa kanya na, "Pinagsisipa ako, mang." Yung lola ko, nakikinig lang sa kanila habang nag-uusap sila. Akala mo, walang tensyon sa paligid. Maya-maya pa, may kumakaluskus na naman sa paligid ng bahay nila. Natigil sa pag-uusap yung mga matatanda. Nakikiramdam sila sa paligid. Nakita ng lola ko na pumapadyak sa lupa si mamang. 3 malalakas na padyak yun. Nung pangatlong padyak niya, biglang tumakbo si Tatay Dadoy ng napakabilis papunta doon sa taniman niya. Bigla na lang silang may narinig na parang may mga nababaling buto na masakit sa tenga yung tunog. Tapos, tahimik lang naman yun. Wala namang iyak o merong nasasaktan silang narinig. Pagbalik ni Tatay Dadoy sa bahay, ang sabi nito, "Tumakbo na, mang." Napatingin yung lola ko sa mukha ni Tatay Dadoy. Manghang-mangha siya sa kulay ng mga mata nito. Paliwanag niya sa akin, yung itim sa mata ni Tatay Dadoy parang nagliliwanag kapag tinatamaan ng buwan. Basta, hindi kasi niya maipaliwanag sa akin ng maayos eh. Pero, ang ganda ng kulay ng mata ni Tatay Dadoy nun. Kaya naman nakita ng lola ko yun. Kasi, madilim sa kanila, di ba? Tapos kapag natatapat siya sa buwan, parang may nagre-reflect na ilaw o kung ano man. Nagpalipas sila sa labas ng 30 minutos habang nag-uusap. Wala na. Kalmado na yung paligid. Ang sabi ni mamang, tapos na sila para sa gabing yon. Pumasok na sila sa loob. Naiwan ni mamang yung bangkito niya sa labas. Yung lola ko, lumabas para kunin yon. Pag-angat niya ng bangkito, may narinig siya sa puno na, "Psst! Psst! Halika! Halika!" Paglingon ng lola ko. Okay, yun na naman. Narinig nyo na naman yung nakakainis na okay, Well, anyway guys, baka yung susunod natin na Mamang 10 Part 4, baka yun na yung last. Kasi magiging kasunod nun yung Kapasan 5 na eh. So muli-muli, humihingi po ako ng pasensya sa inyong lahat kung nabitin ang inyong pakikinig. Pero meron pa naman kayong aasahang kwento sa akin bukas. Baka yun na nga yun, yung
Mamang 10 Part 4. Okay? Kaya huwag kayong maiinis at sana tutukan nyo pa rin to kasi maganda na yung paparating na episode. Parang closing, paparating na part. Parang yun na yung closing netong Mamang 10 tas tapos na. Then tatalo ng Gapasan 5. Para lang mapag-connect-connecta nyo, para lang din hindi magulo sa mga isip ninyo. Kasi nga, paputol-putol yung upload natin, di ba? Okay, nga pala guys, meron akong live mamaya sa Facebook page ko. Sana maraming makadalo doon. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.